Ang taong ayaw maniwala sa aswang. Si Mang Ernesto ay kilala sa kanilang baryo bilang matapang, matigas ang ulo, at higit sa lahat, hindi naniniwala sa mga kwento ng aswang. Para sa kanya, lahat ng iyon ay gawa-gawa lamang ng matatanda upang takutin ang mga bata. Walang aswang, mga kathang isip lang yan ng mga tamad, lagi niyang sigaw sa mga inuman. Isang gabi, matapos siyang mag-inom sa kanto kasama ang mga kumpare, naglakad si Mang Ernesto pauwi sa madilim na pilapil. Hindi siya natakot kahit alam niyang maraming nagsasabing may ligaw daw na nilalang na nagpapakita roon. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng kulaglig at huni ng ibon sa gabi ang maririnig. Habang naglalakad siya, may naramdaman siyang malamig na hangin sa kanyang batok. Napalingon siya, wala. Nagpatuloy siya sa paglalakad pero ilang hakbang pa lang ay nakarinig siya ng mahihinang yabag sa kanyang likuran. Nang huminto siya, huminto rin ito. Nang mabilis siyang lumingon, muling wala siyang nakita. Baka hayop lang, bulong niya sa sarili, pilit na pinapalakas ang loob. Ngunit ilang saglit lang, may tumawid na malaking anino sa kanyang harapan, isang nilalang na may pulang mata, mahahabang kuko, at lumulutang sa lupa. Mabilis ang paghinga ni Mang Ernesto. Hindi siya makagalaw, parang nanigas ang kanyang katawan sa takot. Hindi ka naniniwala sa amin, no? Bulong ng nilalang, habang unti-unting lumalapit. Napaluhod si Mang Ernesto, hindi siya makasigaw, naramdaman niyang basa na ang kanyang pantalon, nahihi siya sa takot. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naniwala siya. Ngunit huli na, kinabukasan, natagpuan siya ng mga magsasaka sa gitna ng palayan, luma ang kanyang mukha, tila isang matandang ugod-ugod, samantalang 42 taong gulang pa lamang siya. Halos wala ng buhok, nanginginig, at paulit-ulit na sinasambit. Totoo sila, totoo ang aswang. Matapos matagpuan si Mang Ernesto sa palayan, isinugod siya sa munting health center ng baryo. Walang makapagsabi kung anong sakit ang damapo sa kanya. Tahimik lamang siya, laging nakatingin sa kisame, at sa tuwing papalapit ang gabi, nagsisimula siyang manginig at magsisigaw. Huwag niyo akong kunin. Ayoko na, patawad na. Ang dati niyang matipunot mayabang na katawan ay tila kandilang nauupos. Hindi siya makakain, hindi makatulog, at paulit-ulit niyang ibinubulong ang mga salitang, totoo sila, may pakpak, may dila na mahaba, may amoy silang bulok. Dahil sa takot, halos walang gustong magbantay sa kanya sa gabi. Isang gabi, pinilit ng kanyang asawang si Aling Marta na samahan siya. Bandang 12:00 ng hating gabi, nagsimulang umihip ang malakas na hangin sa paligid ng health center. Napandi ang ilaw, sumangga ang kakaibang amoy ng panas na dugo at bulok na karne. Biglang bumukas ang bintana, may tumambad na aninong lumilipad. Mahaba ang buhok, matulis ang tenga, at nangingintab ang mga mata sa dilim. Isang babaeng aswang, nandito na ako, Ernesto. Hindi pa tayo tapos, bulong nito, habang humahaplos sa bintana ng malamig nitong kuko. Napasigaw si Aling Marta, ngunit walang nakarinig. Wala ring kuryente, at tila naparalisa ang buong barangay. Si Mang Ernesto, imbes na magwala, ngumiti. Isang mapait na ngiti. Sabi ko na nga ba, babalik ka, mahinang sagot niya. Lumapit ang aswang, pumasok sa loob ng health center nang hindi man lang binuksan ang pinto. Lumutang ito papalapit kay Ernesto, at sa isang iglap, nawala silang pareho. Ang tanging naiwan ay ang bakas ng dagwang kama at mga gasgas sa kisame. Kinabukasan, tila walang nangyaring kakaiba. Ngunit may isang bagong usap-usapan sa baryo. May nakikitang anino gabi-gabi sa palayan. Lalaki raw na may puting buhok at laging pabulong na tumatawa. At sa mga hindi naniniwala, siya raw ang sumusundo. Mula nang mawala si Mang Ernesto, naging mailap ang gabi sa buong baryo. Ang mga dating palarong tumbang preso at inuman sa tapat ng tindahan tuwing 6:00 ng gabi ay biglang natigil. Ang mga bata, pinagbawalan ng maglaro kapag dumidilim na, at kahit ang mga matatapang na tricycle driver ay umiwas na magbiyahe sa Pilapil tuwing hating gabi. Subalit isang gabi, may bagong lumipat sa baryo, isang binatang dokumentarista mula sa Maynila, si Carlo. Nabalitaan niya ang tungkol kay Mang Ernesto at sa mga diyang anong aswang na bumabalot sa lugar. Dala ang kanyang camera, drone, at tapang ng isang taong walang alam sa probinsya, nagdesisyon siyang gumawa ng isang vlog tungkol sa mga alamat ng baryo Kaingin. Kung totoo yan, edi kuhanan natin.
Kung gawa-gawa lang, mas magandang istorya yan sa YouTube, aniya habang ngumingisi. Matapos siyang mag-interview sa mga matatanda at mangingisda, pinuntahan niya ang health center kung saan huling nakita si Mang Ernesto. Gabi iyon, tahimik, sira-sira na ang ilaw, ang mga pader ay may mga gasgas pa rin na parang sinabuyan ng dugo na hindi matanggal. Inion niya ang kanyang night vision camera. Okay, mga ka-vlog, nandito na tayo sa mismong silid kung saan huling nakita si Mang Ernesto. Biglang nag-buzz ang drone sa ere, tila nawala ng kontrol. Sa monitor niya, may isang aninong dumaan sa bintana, isang taong payat, nakatungo, may puting buhok, si Ernesto. Pero kakaiba ang kanyang anyo, namutla ang balat, at parang bangkay na muling naglakad. Cut! Cut! May dumaan, pare, may dumaan, sigaw niya sa kasamang cameraman. Wala na ang drone, bumagsak, tumigil ang mga ilaw, at mula sa kadiliman, may narinig silang kaluskos. Hindi pa rin kayo naniniwala. Ako mismo ang ebidensya. Lumabas mula sa likod ng kurtina ang nilalang na halos hindi na maaninag kung tao pa ba o hindi. Mabagal ang lakad nito, at sa bawat hakbang ay naririnig nila ang tunog ng punit na balat na kumakalas sa sahig. Tumakbo si Carlo, pero bago siya makalabas ng health center, bumukas bigla ang pinto. Sa labas ay may nakatayo, isang babaeng aswang. Mahaba ang dila, matutulis ang kuko, at pamilyar ang mukha. Si Aling Marta, walang nakakaalam kung anong nangyari kina Carlo at sa kanyang crew. Pero kinabukasan, natagpuan ang kanilang van sa gilid ng palayan, bukas ang pinto, umaandar ang makina, pero wala ni isa sa loob. At sa loob ng health center, may bagong mensaheng nakasulat sa dingding gamit ang tila dugo. Lahat ng hindi naniniwala, si Sanduo namin. Makalipas ang isang linggo mula nang mawala ang grupo ni na Carlo, kumalat na sa social media ang ilang misteryosong footage na nai-upload ng automatikong backup system ng drone niya, isang malabo ngunit nakakakilabot na video. Sa video, makikita ang isang figura ng lalaking nakayuko, papalapit sa camera, habang may umiikot na anino sa kisame. Bago matapos ang video, may boses na maririnig, paus at malalim. Hindi ito alamat, isa itong babala. Nag-viral ang video. Pinag-usapan ito sa mga forums ng paranormal investigators, at ilang grupo ng ghost hunters ang naglakas loob na bumisita sa baryo Kaingin. Dala ang kanilang mga EMF detector, night vision cameras, at dasal, nagsagawa sila ng overnight investigation sa parehong health center. Habang nagsasagawa sila ng EVP session, electronic voice phenomena, nakatanggap sila ng sagot. Si Ernesto, hindi na siya tao. Ang asawa niya, ginamit ang dugo ng buwan. Ang buong team ay napabalikwas sa gulat. Isa sa kanila, si Mara, ay biglang dumyugo ang ilong at nawala ng malay. Nang magising siya, iba na ang kanyang mga mata, itim na ang mga square, at boses niyang dating matinis ay naging malalim at parang 2 taong nagsasalita ng sabay. Buksan ninyo ang daan. Huwag ninyo silang itago. Ang mga hindi naniniwala ay ang pinakamasarap. Nagkagulo. Tumakbo ang iba, pero hindi na nakalabas ng baryo. Sa mismong gilid ng pilapil, nakatayo si Ernesto. Hubad, tuyot ang balat, at nakangiti. Sa kanyang likuran, lumilitaw ang pakpak, manipis na parang balat ng paniki, ngunit kasing laki ng pinto. Ilang araw pagkalipas, nagdesisyon ang mga opisyal ng bayan na ipasara ang baryo Kaingin. May pinalabas na balitang may chemical leak daw sa lugar, dahilan upang lumikas ang natitirang mga residente. Ngunit ang totoo, hindi na nila alam kung sino pa ang tao, at sino na ang nabura. May mga ulat mula sa mga kalapit baryo, may mga taong umaalulong tuwing bilog ang buwan. May mga babaeng buntis na bigla na lamang nawawala sa gabi. At may batang naglalakad sa kalsada, hawak-hawak ang kamera ni Carlo, na paulit-ulit ang sinasabi. Totoo sila, at papalapit na sila sa inyo. Isang buwan matapos ipasara ang baryo Kaingin, akala ng lahat ay tapos na ang kababalaghan. Ngunit nagsimulang maglabasan ang mga balita sa Maynila, kakaibang mga pagkawala, at katawan ng mga tao na natatagpo ang tuyot, walang dugo, at may bakas ng mahahabang kuko sa balat. Isa sa mga unang biktima ay ang isang traffic enforcer sa EDSA. Nakuha ng dashcam ng isang kotse ang kakaibang tagpo, habang nanghuhuli ng motorista sa gitna ng traffic, bigla na lang siyang hinayla pataas ng isang nilalang na galing sa anino sa ilalim ng overpass. Wala pang 3 segundo, wala na siya. Nagimbal ang mga awtoridad,
Ipinatawag ang mga eksperto, lumikha sila ng isang task force, Project Hiwaga, na binubuo ng sundalo, paranormal experts, at mga albularyo. Isa sa kanilang miyembro ay si Lolo Pido, isang matandang manggagamot mula sa Iloilo na dati na raw nakalaban ng mga nilalang ng dilim. Habang iniimbestigahan nila ang pinanggalingan ng mga kababalaghan, nadiskubre nila ang nakakakilabot na katotohanan. Ang katawan ni Mang Ernesto ay hindi basta kinain ng aswang, ginawa siyang tagapagdala ng sumpa, isang tinatawag sa sinaunang panitikang Visayan bilang mangangandila, o tagapagpakalat ng kadiliman sa lupa. Lumalabas na bawat taong nawawala ay hindi namamatay, bagkus ay nabubuhay muli bilang isa sa mga tagasunod ng kadiliman. At ang mga pinupuntirya nila ay mga taong nagbibiro, nagtatawa, at laging nagsasabing, wala yan, kathang isip lang. Ang bawat pagtawa sa kwento ng aswang ay parang tawag, isang paanyaya. Isang gabi, sa mismong Quezon City, isang horror podcast ang live na nagtatalakay ng kwento ni Mang Ernesto. Habang nasa kalagitnaan ng episode, nakatanggap sila ng anonymous email. May attachment, isang video file. Sa video, si Carlo. Hawak ang kamera, duguan ang mukha, nanginginig ang kamay. Kung nakikita niyo to, lumalawak na sila. Hindi lang sila sa baryo, andito na sila, sa loob ng lungsod, sa loob ng mga anino. Sa mga sulok na akala mong walang tao, bigla siyang napalingon sa likod. Bumilis ang hininga, at bago maputol ang video, isang malalim na boses ang narinig. Kayo naman ang hindi maniniwala, di ba? Pagputol ng video, nag-brown out sa buong studio. Kinabukasan, ang mga podcaster ay hindi na natagpuan. Ang natirang bakas lamang ay ang isang post sa social media page nila na tila hindi sila ang nag-upload, larawan ng mata ni Ernesto, itim, at sa loob nito, makikita ang refleksyon ng lungsod. Sa huling gabi ng buwan, habang natatakpan ng ulap ang buwan at tahimik ang kalangitan, bumalik ang katahimikan sa lungsod. Pero ito'y isang katahimikang tila may tinatagong hinga, mahaba, mabigat, at puno ng pag-aabang. Ang Project Hiwaga ay binuwag na. Ang mga miyembro nito, wala ng balita. Ang health center sa Baryo Kaingin ay sinunog ng mga opisyal, ngunit tuwing gabi, may lumilitaw pa ring ilaw mula sa guho, parang may mga matang nakasilip. Ang pangalan ni Mang Ernesto ay tuluyan ng binura sa mga talaan ng gobyerno. Sa social media, ang viral video ay bigla na lamang nawala, kasabay ng pag-deactivate ng daan-daang accounts ng mga nanood nito. Ngunit sa mga sulok ng internet, sa dark forums at mga chatroom ng mga mahilig sa paranormal, nananatiling buhay ang alamat. Iisa lang ang babala, kung makakita ka ng lalaking puti ang buhok, laging nakatungo, at may madilim na ngiti, huwag kang tumawa. Huwag kang magsalita, umalis ka habang kaya mo pa. At kung marinig mo ang boses sa likod mo na nagsasabing, hindi ka rin naniniwala, ano? Huli na ang lahat.